Hi everyone, this is your mom Sure Olga once again and welcome back to my channel. I have two new items to show you guys. Yung isa ay bigay sa akin ni Nika. Bali, ito yung regalo niya sa akin. Pero ito rin yung ni-request ko sa kanya. Kasi every year, imbes na magbigay kami ng regalo na kung ano yung gusto namin na iregalo sa bawat isa, ang ginagawa namin, ako, tinatanong ko kung anong gusto niya, siya tinatanong niya kung anong gusto ko, tapos yun yung bibili namin. Para, yun nga, yung sure na parehas namin talaga na magagamit. So, eto yun, binili namin sa Miniso. And then, next is yung, eto naman, kanina ko lang binili sa SM. So, una ko ipapakita, ito nga, ang tawag dito ay Humidifier. Ayan. Masyadong malinaw. This is for 450 pesos, if I'm not mistaken. And, yan. Tanggalin na natin sa box. Angat ko. So, ito. Ay! Yan. Kulay blue. Dahil ito yung gusto ko na color. Ito yung itsura niya. So, dito lalabas yung usok. Ang gagawin mo, lalagyan mo siya ng tubig na hanggang dito. And then, ito rin, merong saksakan ng USB para sa USB to. Kasama nito. Tapos ito natatanggal to kasi dito mo ilalagay yung tubig. Tapos meron tong filter sa loob. Actually, nabubuksan to. Yan. Itong filter. Tapos, bukod dito, meron pang isang extra. Ito. Yan. And then, ito yung power button. Okay? Ito yung laman niya. So, yun nga, dahil lalagyan siya ng tubig, tapos, kailangan lalagyan din siya ng water-based na scent. Yan. Ito, nabibili to sa mga malls din. Maraming mga mabibilihan ito. I'm sure hindi kayo mahihirapan na maghanap. Kaya nga pala bawas na to kasi ginagamit ko to. Meron din akong diffuser. Tapos yun, meron yung sinisindihan, yung maglalagay ka pa ng kandila sa ilalim. Tapos ilalagay mo yung oil dun sa parang pot na ewan ko. Basta yun. Mahirap ipaliwanag. Kaya meron ako nito. Hindi muna ako bumili. Kasi nga ito, gusto kong ito muna yung maubos. Ang scent nito ay eucalyptus kasi lagi akong sinisipon. Kaya gusto ko rin tong humidifier. Next na binili ko ay ito. Kanina sa SM. Ito. Ang tawag sa kanya ay Amethyst Sterling Dahlia Lantern. Ayan. Maraming mga designs na mapagpipilian. Pero ito yung pinili ko. Ayan. Ayan yung price niya. Pala. Ayan. 1129.75. Pero naka 10% off sila. So, 1,016 pesos yung binayaran ko. Ito parang regalo ko na rin sa sarili ko. Yun nga, kasi madalas akong sinisipon or meron akong allergy. Kaya gusto ko yung may mga scent. So, ito, sobrang ganda niya, guys. Ito yung itsura niya. And then, yun, syempre may saksakan. Sa loob, ito. Ito yung tawag dito, warranty na card. Tapos, ayan. Ito yung ilaw. Tapos, dito ipapatong yung baso kung saan. At tapos, ito naman yung ipapatong doon. Kasi, ang silbi nito, yan, lalagay ka na, tawag nila dito is, ito. Hindi ko alam kung tawag dito, parang wax siya na meron din iba't ibang scents. Yan. So, ang daming pagpipilian doon. Kaya lang, bibilihin mo siya ng bukod. Bali, ito, binili ko ng 299.75
Parang 40 grams yata ito. Yeah, 40 grams. So, mga 35 pieces sabi nila. Pero parang hindi naman. Para makita nyo kung ano. Ito, Blossom. Ito yung powder scent. Blossom powder scent. Tapos may citronella. May lemon, may eucalyptus din. At saka peppermint. Yun. Kasi nga, para sa gusto ko yung minty na scents. Gagawin dito. Ayan. Tapos, ilalagay mo to. Ayan. And then, maglalagay ka ng scent na gusto mo. Binubuhat ko lang. Ayan. Maglalagay ka ng scent na gusto mo dito sa baso. So, ayan. Kita ko sa inyo. Hindi ko na matandaan kung ano yung mga scent na pinagpili ko. Tapos, meron din coffee. Kumuha lang ako ng dalawa. As in, sobrang amoy kape talaga. Halos, masinghot ko na. So, lalagyan ko muna ng ito, blossom. Try natin yung mga minty. Ayun ako. Ayan. Eucalyptus. Citronella. And parang yun lang naman yata. Wala ata ako masyadong pinagpipili. So, ito. Lagyan ko muna ng 4. And then, ito yung maganda dyan. Lagay mo siya rito. Yan na, papatong mo. Meron siya, tawag dito, bumbilya na maliit. Tapos, lagay mo siya rito. And then, isasaksak natin. 222 guys. Hawak ko lang. Ayan. And, touch natin siya. Wow. Yan. Ang ganda niya. Ma-adjust yung brightness niya. So, 3 beses. Ito yung pinakamahina. Tapos, medyo malakas. And then, pinaka-bright. Diba? Patayin ko yung ilaw ko para mas makita nyo yung ganda. Wait. Yan. Yung ilaw pa rin ako. Pwede na siguro yan. And then, pink dot. Ayan. Next. Oops. And then, ayan. Marami din design nito na meron din akong mga clips. Insert ko rin sa video nito. So, ayan. Marami kayong mapapagpilian. This is worth 1,129.75. So, kung bibili kayo ngayon, may naka 10% pa sila. Siguro, hindi ko alam kung hanggang kailan sila may sale yan. Tapos, habang tumatagal at umiinit yan, tsaka unti-unting matutunaw yung yung mga wax na nandito. Tsaka mo maaamoy yung scent nila. Ayan, diba? Cute, diba? Oh. Okay. Mamaya ko to sisindihan bago matulog para yun, medyo makaka-relax sa akin at saka maging maayos yung paghinga ko. Yun naman yung purpose ko kaya ako gusto nito. At saka ito din. So, syempre hindi ko sila pagsasabayin. Kapag ginamit ko to, ito gagamitin. O kaya, bago ako matulog, magsisindi na ako nito. Ito rin. Diba? So, yun guys. Sana nagustuhan niyo yung mga pinakita ko. 2 items lang naman yun. Pwede nyo rin siyang itry kung may budget. Hindi naman siya ganun kamahalan. Thank you so much for watching. Please give this video a thumbs up if you enjoy watching. And subscribe to my channel if you haven't subscribed yet. I hope to see you on my next video. Bye!